Hello po, ang pangalan ko po ay Rosan A. De La Cruz at ito po yung calculator ko. Try po natin sa addition. Yan, 100 po yung first number and second number natin is 10. At pag pindot natin itong button na addition, dito po lalabas yung answer. Ayan po, nakita natin 110. Try naman po natin sa subtraction. Ayan, naging 90 po yung answer. Try naman po natin sa multiplication. Ito po naging answer. Try naman po natin sa division. Yan po yung sagot 10. Overall, okay naman po yung mga buttons, tsaka nagana po lahat. Thank you po.